So good day guys, kakabit natin tong nabili kong guitar hanger sa Shopee. So ito yung price niya. Mura ko lang to nabili. Iba to sa version ng kinabit ko dito. Yan. Kung naalala niyo, may video ko niyan. So yan bakal, solid bakal ka. Ito parang plastic eh. Although tingnan natin. Magkaiba talaga binili ko dahil gusto kong subukan eh. At para may content bago. So may kasama siya dalawang mahabang screw. Ayan. May toks na rin siya para sa bato. Ayan. Ito siya. So ito. Dalawa lang siya. Yun, apat. At plastic nga. Plastic. So pero ang ano nito, pinagkaiba niya is ito parang ano eh, parang mahinang klaseng bakal siya. Pero parang ano naman, yun lang, medyo nagagalaw siya, baka sakaling may tendency gumalaw. Pero hindi naman siya ganun na ano, masikip naman. So subukan natin, kakabit ko na dito sa wall ko. So ikakabit ko na dito. Nga pala, kung ikakabit nyo to sa kahoy, ang advice ko is wag sa plywood, kailangan sa pamakuan. So yung sinasabi kong pamakuan is yung pinaka-skeletal or skeleton nung pinagkakabitan ng plywood. So yun yung solid part dahil mabigat ang gitara eh. Anytime pwedeng yan malaglag kung sa plywood nyo lang ikakabit. Lalo na to, dalawang screw lang. Yan. So basically lagay ito. So magbubutas muna ako ng isa. So medyo itataas ko kasi itong babanto is higaan ko. So yan. Dito ko lalagay. Pwede ko rin pantay dito sa dalawa option niya eh. Pwedeng pag ganito dahil naiikot nga itong ano niya, dahil naiikot nga yung kaso hindi naman, hindi pala pwede. So talagang patayo pala siya. Dito ko na lang ilalagay. Medyo angat ko konti dito. Yan. So mamarkahan lang. Dali lang na mamarkahan to eh. Ang pangmamarka ko na lang is ito. So hindi ko na magagamit tong toks dahil ginagamit to sa bato. So kung bato paglalagyan nyo, pwede nyo gamitin yan. Okay, lagay ko muna sa bulsa. So medyo mabigat na. Kasi buhat-buhat ko eh. So ite-testing ko muna yung height. So pwede na siguro to. Pwede na tong height na to. Okay. Pinaba ko lang konti. Ba? So ayan, nasugatan ko na siya. Ito, part na to. Ito. Taas ako na muna. So gamit ko yung electric blade. O nga pala, yung ulitin ko, yung pinaka-bala ng drill nyo, kailangan bitaw yung bitaw yung ngipin ng So lagi nyo pagpantayin para yung butas ng yung pinaka electric drill is siya, sakto lang, kakapit yung ngipin niya.
Yan. Medyo madali-dali na butasan itong isa. So, i-convert ko na lang to para mabilis-bilis trabaho natin. Tanggalin ko na muna to. Pwede naman kasi. Yung impact ano kasi is yan. So, pwede ko na siya mahigpitan nang hindi ako mahihirapan. So, hindi nyo pwedeng ano to plastic lang to Ako, kabisado ko kasi to Ayan. So, for testing purposes. Ayan. Tada! So, syempre, iniisip nyo kung ano ilalagay ko sa bakit dalawa, bakit nilipat ko lang. Syempre, meron purpose yan. Wait lang, pakita ko sa inyo. So, ito na. King gitara. Tada! Dalawa siya. So, if you like this video, click like and subscribe sa Facebook page ko. Like din kayo yan. Napakadali lang. So, actually, hindi naman siya nagalaw Ito, compare ko sa dalawa kung anong mas gusto. Siyempre ito, solid tong anong to solid yung pinaka. Although maganda yung design nito, maganda yung design niya, pero kung ako papabili, siyempre doon ako sa all solid bakal. Talagang ano yun, nakahinang yun Ito kasi plastic yung katawan nito tapos gumagalaw yung yung pinaka holder niya. Although maganda naman, sa price niya tayo, mura lang. So if you like this video, click like and subscribe. Abangan nyo pa yung mga upcoming video ko, napakarami. At ingat sa COVID, sa lahat. Wear face mask, face shield, social distancing, avoid crowded areas, frequently hand wash, o frequently maligo kayo pagka uwi. Yun. Tapos avoid touching anything, and yung clothes lagay sa labahin. Ayun lang. Shoutout nga pala sa mga barkada ko, paring Owa, paring Jerwin, paring Joey, paring Weweng, paring John Ray, ayan, kay Kuya Nerves, yan, sa ulitin.